Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Muli, magandang, magandang hapon sa lahat. Okay, teka lang, saglit na nga. Ayan. Magandang, magandang hapon po sa lahat ng naririto Naririto na naman tayo, grade 3, at excited na naman tayo sa panibagong siksik, liglig, at umaapaw na kaalaman ang inyong matututuan dito lamang sa ikatlong baita. O, oh, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa dahil nung nakaraang linggo, tayo ay medyo kinulang ng oras. Kung kaya naman, ila, uh, ihanda na ang lapis, papel, o kaya kung meron kayong self-learning module dyan, ilabas nyo na dahil narito na ang ating unang gawain. O mga batahan ha, naalala nyo ba yung ating aralin noong nakaraan na tinalakay natin ang tungkol sa ano nga ulit yung tinalakay natin? Ilagay nyo nga dyan sa inyong comment box o sa inyong uh, uh, ball, uh, sa inyong mga papel, sa inyong notebook. Kung ano yung tinalakay natin noong nakaraan? mukhang hindi pa ako nakakakita ng grade 3. Wala pa namang masyadong nag... Ah, ayan! Marami na palang nag-comment. Magbabasa lang ako ng kaunting comment, ha? Watching from Lukban. Watching from San Carlos City, Pangasinan. Watching from Nueva Ecija, grade 3. Armel Nisha, HN Central School. HN Nueva Ecija, grade 3. Hi po! From Gabriela, Manila. Grade 3 from GMA Cavite, Bulihan. Ganun din kay Santo Toribio Elementary School, Teacher El Tapire. Good afternoon from Aliaga Annex, Division of Sarangani. Maraming masasarap na isda dyan sa Sarangani. Okay, na-shout out ko na yung ating mga kabahaghari. Mamaya ulit ha. So, sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa... Ay, Okay, saglit. Ayaw na naman yung gumana. Bakit kaya, kaya kapag kay Teacher Bell, siguro sobrang, sobrang excited sila kasi ayaw na naman yung gumana. Ayaw na naman nilang guma, gumana. Pero wag kayong mag-alala dahil handang-handa ako para sa araw na ito. Okay? Wait lang ulit mga bata. Kumusta kayo nitong isang buong linggo? Kumusta naman ang inyong pag-aaral? Uh, tayo ay nasa ikalawang uh, ikalawang linggo na ng ikaapat na baitan, di ba? Huwag kayong mag-alala kasi kaunting-kaunti na lang at malapit na nating matapos ang panuruang taong ito. Okay po mga bata. So ito na. Para sa atin sa araw na ito, matututuhan ninyo sa quarter 4 week 1 ang mga salitang cluster. Ayan. Ilagay nyo nga dyan sa inyong comment box o sa chat box niyo mga salitang cluster. Q4, week 1, mga salitang cluster. Ang tinalakay natin noong week 1. At ang tatalakayan natin naman ngayon ay ang mga salitang may diptongo. Okay mga bata, sige, saklit. Uh, tayo ay magkukwentuhan muna ng maraming marami kasi alam ko na nagkasabikan tayo sa isa't isa. Sabi ko nga kanina, uh, kumusta kayo nitong mga nakaraang araw? Ano ang nangyari sa inyo nitong mga nakaraang araw natin? maari ko bang makita kung ano ang nangyari sa inyo nitong nakaraang araw? Uh, alam ko naman na good news yung mga yan, di ba? Ayan, okay lang po. Ano pa? Yung mga salitang cluster, ito yung natutunan natin noong nakaraang aralin. Pero ang matututuhan natin ngayon ay ang tungkol sa salitang may diptongo. So mga bata, ah uh, saglit lang ha, kasi medyo naglolo ko ang aking laptop. Sige, tuloy tayo, magkwentuhan tayo. Walang bibita, good afternoon po from Malolos. Hello po sa inyong lahat, mga bata. At syempre, ano pa ba ang ating mga hinihintay? Ganun talaga yata pag live, lagi tayong nakaka uh, palagi tayong naka, nakakaroon ng kaunting problema dahil sobra natin sobra tayong na-excite sa isa't isa. Ayan. So, okay po? O yung kanina yung tinatanong ko, kumusta nga pala kayo? Anong nangyari sa inyo nitong mga nakaraang araw? Anong nangyari sa inyo nitong mga nakaraang araw? Kumusta naman ang aking mga minamahal na grade 3? Kumusta ang aking minamahal na grade 3? Ano ang nangyari sa inyo nitong uh, mga huling araw na nagdaan? Okay lang po. Bukod sa okay, ano pa? Okay lang po. Bukod doon, ano pa po? Ano pa po ang inyong nasa bahay lang nagtatanim ng halaman? awa very good ah. Maraming plantito at plantita dito sa sa mga kaharap ko. Okay, mabuti naman po. Ano pa? Sige, uh, kayo ba ay nagbabasa araw-araw? Sumasagot ng module. Ano pa? Ano pa ang inyong mga ginawa o ginagawa? Dito nakakapagod bang mag-aral? Nakakapagod ba mga anak? Nakakapagod ba? O nagsusumikap kayo na matapos ninyo ang panuruan taon na ito. Opo, paminsan-minsan bakit naman kayo napapagod? Ano naman ang nakakapagpapagod sa inyo? Hmm, hindi naman po, pero may mga may mga bagay ba kayong nagawa ngayon na sa palagay ninyo ay nakatulong sa inyong pag-aaral? Ha, mga anak? nagbasa, sinasagutan ko po ang module ko. Yes, very good naman kayo. Sige, sabi nga natin, itutuloy natin ang araw na ito at walang magiging hadlang na kahit anuman. Dahil tayo ay mag-aaral at matututo sa araw na ito. So sabi nga natin, dahil tayo ay itulay, itutuloy natin at itutuloy natin ang lahat-lahat ng dapat natin itulay. Ayan mga bata, nakikita nyo ang aking, uh, ang nariyan, Filipino sa ikaapat na markahan, module 2, mga salitang may diptonggo. Very good. Sabi ko naman sa inyo, walang nakahahad lang sa ating pag-aaral kahit na hindi ko makita yung ating powerpoint meron naman tayong module dito sa inyong harapan. O, sa araw na ito, ang matututuhan ninyo ay mga salitang may diptongo. Sabi ko nga kanina, ang napag-aralan natin nung nakaraang linggo ay tungkol sa mga salitang may cluster. Kung talagang nagkaunawaan tayo nung nakaraang linggo, isulat nyo dyan sa inyong chat box ang salitang may cluster. Yung mga nakakaalala. Sige. Ilagay nga natin dyan ang mga salitang my cluster. Basahin nga natin, mga bata. Okay. Yay, cluster po, ma'am. Oo nga, cluster. Isulat niyo kung ano-anong mga salitang cluster ang natutuhan natin nung nakaraang linggo. Anong tawag natin? Ano nga yung tawag natin doon? Nagpakita ko nung nakaraang... Brush! Very good, Joel. Ano pa? Yung binubuksan natin para kumuha tayo ng tubig. Anong tawag natin doon? Okay, chinelas. Tama, nabanggit natin. Drama. Ano pa? Gripo. Ayan, mahuhusay. Ang gagaling, ang gagaling ng mga anak ko. Very good kayong lahat. At ngayon nga, sabi ko nga kanina, kami ko pa, paulit-ulit kasi kailangan natin paulit-ulitin sa inyo sa araw na ito, nakapagsasama ng mga katinig at patinig upang mabuo, upang makabuo ng salitang may diptonggo. Ayan, aalamin natin ngayong araw na ito kung ano ang salitang may diptongo. Para sa subukin, isulat sa inyong chat box o sa sagutang papel ang mga salitang may diptongo na makikita sa bawat pangungusap. Nakikita nyo ba sa screen natin? Lalakihan ko ng kaunti. Ayan, nakikita na. Ayan, sige. Isulat ninyo sa inyo yung salita lang na may diptongo, ha? Isulat sa chat box natin para mabasa ko at para naman mabasa ng inyong mga guro at magulang, isulat niyo pa rin ito sa malinis na papel o sa inyong kwaderno. Bilang isa, sinunod niya, sabi dyan, sinunod niya ang utos ng reyna. Sinunod niya ang utos ng reyna. Ano dyan ang salitang may diptongo? Ano ang salitang may diptongo? Ayan, mahusay. Ito ay reina. Sabayan nyo nga ako, reina. Reina. Ikalawa. Maraming bulaklak sa aming bahay. Maraming bulaklak sa aming bahay. Ano-anong mga salita ang may diptongo? Anong mga salita o anong salita ang may diptongo? Magbabasa ako ng comment natin. Ikalawa. Okay, very good. Bahay. Bahay po. At ang tamang sagot ay bahay. Maaring, maari rin ang bulaklak. Ikatlo. Ang mga sisiw ay binabantayan ng inahin. Ang mga sisiw ay binabantayan ng inahin. Ano ang salita ang may diptongo? Anong salita ang may diptongo? Narinig ko ba ang salitang sisiw? Narinig ko ba ang salitang sisiw? Aba, mahusay ka. Ikaapat. Mabilis magpatakbo ng sasakyan ang driver. Mabilis magpatakbo ng sasakyan ang driver. Ang tamang sagot natin, ang hinahanap nating sagot ay driver. Ayan. Mahusay ang grade 3 dito sa aking harapan. Tunay na nakahahanga talaga kayo. Ikalima, bawat araw kami ay nagpapasalamat sa may kapal. Bawat araw, kami ay nagpapasalamat sa may kapal. O ano-anong mga salitang ang may diptongo? Very good ha. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Ang gagaling ninyo talaga. O bilang lima. Eros, yaan ay may kapal. Tama ka. Joel, Joel Shan, araw. Very good. May kapal. Eros, Very good. Araw, very good. Ang gagaling. Ibig sabihin lang, meron kayong mga natutuhan noong inyong mga nakaraang abaytang. Dahil dyan, bigyan ninyo ng limang palakpak ang inyong mga sarili. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yay! Ang galing ng grade 3 sa ko. Tuloy natin mga anak ha. Tuloy-tuloy tayo. Sunod. Balikan natin ang mga salitang may diptonggo. Pantigin ang bawat salita, isulat ang sagot sa sagotang papel. Ah, uh, ganito ang gagawin natin dito mga anak. Papantigin ang bawat salita, isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Ilan ang pantig ng salitang araw? Araw. Ilan ang pantig ng salitang araw? araw. Ilan sila? Mahusay, dalawa. E ang salitang apoy. Apoy, ilan? Magaling, dalawa. Baybayin, baybayin, ilan? Baybayin, tatlo. Magaling, Nanay. Ilan naman ang pantig ng salitang nanay? Narinig ko ba ang dalawa? Magaling ka talaga. Yung e salitang baywang. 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 Ang salitang baywang ba at salitang bewang ay iisa? Opo. Parehas lang sila. Baywang. Ito ay mayroong dalawang pantig. Mahusay! Ang gagaling naman ng aking mga grade 3 o 3 stars. Ilagay nyo nga ulit dyan sa inyong comment box na very good ako. Ilagay nyo dyan sa inyong comment box sa very good ako. Dahil nakakasunod kayo. Napakahuhusay ng aking grade 3 sa harapan. Okay. Tuloy-tuloy tayo mga anak. Sunod. Tuklasin. Tingnan natin ang nasa larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawan? Ano ang mayroon sa atin, sa inyong harapan? Ilarawan nyo nga, ilagay nyo nga dyan ang mga nakikita ninyo sa larawan. Mayroong tulay. Magaling. Anong klaseng tulay? Yari saan? Sa kahoy. Nakadaan na ba kayo sa tulay? Anong pakiramdam kapag tumatawid sa tulay? Nakakanerbiyos? Lalo na kung gumigewang-gewang yung tulay, di ba? Ano pa? Uh, masaya? Kasi nakakaramdam ka ng excitement habang tumatawid ka doon sa tulay. Ang galing. E bukod sa tulay, ano pang meron dyan? Bukod sa tulay, ano pang meron sa nakikita ninyo sa larawan? Masaya po. Medyo nakakatakot pa. Ano pa? Ano ang nakikita niyo? O pag gumigewang daw, talaga nakakatakot. Mayroong sisiyo sa ilalim ng tulay. Sabayan nyo nga akong kumanta. May sisiyo, may sisiyo sa ilalim ng tulay. May sisiyo, may sisiyo sa ilalim ng tulay. Ilan ang sisiyo na nakikita nyo doon? Tama, tatlo. May sisiyo, may sisiyo sa ilalim ng tulay. Tatlo ang sisiyo sa ilalim ng tulay. Ang galing, di ba? Na, na, napapakanta tuloy si Tutor Bell. Napapakanta tuloy ako sa kahusayan ninyo. So, sa tulay ay mayroong sisiyo. Ano kaya ang ginagawa ng mga sisiw na ito? Ano kaya ang kinalaman ng mga sisiw na ito at ng tulay sa tula natin sa araw na ito? Tama kayo nang narinig. May tula na naman tayong ayan para sa ating aralin. Kantahin nga ulit natin. May sisiw, may sisiw sa ilalim ng tulay. Tatlo ang sisiw sa ilalim ng tulay. Okay, so pag sinabi natin sisiw, maliliit na mga manok o di kaya batang manok. Tama ba? Okay, tama nga po. Magaling. Mahusay. Sisiw po. Tatlo po, ma'am. Lumalangoy ang mga sisiw. Siguro sa tingin ni, ni Eden, lumalangoy sila. Ano pa? Kumakain po ang mga sisiw. Tumutuka po ang mga sisiw. Ayan, nagustuhan niyo ba yung kanta natin? Tungkol dun sa sisiw. Doon sa, sa sisiw sa ilalim ng tulay. Sige, kung nagustuhan niyo tuloy natin mang anak. Okay, ito na siya. Ang mga sisiw sa tulay. Halaw dito sa ating ADM. Ligitan ko lang kaunti ha, para mabasa ko din. At masundan ko itong ating babasahin sa araw na ito. Sabayan ninyo ako. Sabayan ninyo ako sa pagbasa. Gusto ko na kahit tayo ay nasa malalayong lugar, Nagkakarinigan tayo ng ating binabasang tula. Okay ba mga bata? Tasahin natin. Mga Sisiw sa Tulay. O ilagay sa chat box. Ano ang pamagat ng ating tula sa araw na ito? Mga Sisiw sa Tulay. Okay. Kay ganda'ng pagmasdan ang mahabang tulay na maghapong ginawa ng masipag na tatay. Yan. si kilalakihan ko para nakikita at nasasabayan ako ng aking maglang grade 3. Yan. Kay gandang pagmasdan ang mahabang tulay na maghapong ginawa ng masipag na tatay. Kahit masakit ang baywang ni nanay, aray! Pilit tumulong ang reyna ng bahay. Ano ang magandang pagmasdan? Ayon dyan sa unang taludtod ng tula. Ano raw ang magandang pagmasdan? Tandaan ninyo ha? Isulat ninyo dyan. Ano ang mag magandang pagmasdan na binabanggit sa tula? Narinig ko ba ang tulay? Mahusay. Tulay nga. Na maghapong ginawa ng masipag na tatay. Sino ang gumawa sa tulay? Magaling! Si tatay! Kahit masakit ang baywang ni nanay, ano ang masakit kay nanay? Baywang! Pilit tumulong ang reyna ng bahay. Ano ang matatawag natin sa ating mga nanay? Siya ang tinaguriang? Reina ng bahay O natandaan ang mga salita natin kanina Tulay Tatay Nanay Baywang Reyna At bahay Ulitin nga natin Tulay Tatay Nanay Baywang nan Nanay Reyna At bahay Ulitin nga natin Mga bata, sige nga Ilagay nyo nga dyan ulit sa comment box ninyo Tatay Aray, Reina, Reina. Sige nga, ulitin ko. Tulay, Tatay, Baywang, Nanay, Reina, at Bahay. Okay. Kung hindi pa dyan nagtatapos mga anak ha, meron pa. Tuloy natin. Sa ilalim nito ay puno ng kulay dilaw. sa ilalim nito'y puno ng kulay dilaw. Iyon pala'y mga sisiw na gumagalaw na naglalaro sa ilalim ng araw na animoy maliliit na ilaw. Kanina may nabasa ako kulay asul daw. Pero di ba karaniwa ng kulay ng mga sisiw ay kulay dilaw? Kaya doon sa ilalim ng tulay, Maraming kulay dilaw na nagagalawan na para daw maliliit na ilaw. Ulitin natin, banggitin ulit natin. Sa ilalim nito'y puno ng kulay dilaw. Iyon palay mga sisiw na gumagalaw na naglalaro sa ilalim ng araw na animoy mga maliit na ilaw. O banggitin ulit natin ang mga salita. Anong kulay ang sisiw? Kulay? Dilaw. Anong ginagawa ng mga sisiw? Sa ilalim ng tulay. Very good. Gumagalaw. At sila ay naglalaro. Paano o saan sila ilahilin tulad? Sa maliit na ilaw. O, banggitin ulit natin. Dilaw, sisiw, gumagalaw araw ilaw ulitin natin dilaw gumagalaw araw ilaw O, natatandaan niyo yung mga salita sabi ko isulat niyo para matandaan natin ha balikan ko ulit itong unang taludtod tulay tatay nanay baywang reyna at bahay tapos yung sumunod naman Dilaw, kulay dilaw, sisiw, gumagalaw, araw, at ilaw. O, nailagay ba sa isip? O, wag lang lagi ilalagay sa isip pa, isa sa puso din. Bago natin talakayin ang ating pinakaaralin, ano ang nakita ninyo dun sa tula? Anong kaugalian ang gustong ibigay nung tula? Anong anong values ang gusto niyang ihatid sa bawat isa sa atin. Kayo ba, kahit masakit ang ulo ninyo, tumutulong ba kayo sa bahay? Kayo ba, kahit na napapagod kayo after na o pagkatapos ng inyong online class, tumutulong ba kayo sa bahay? Magaling. Dahil si nanay, sabi dyan, di ba, kahit na masakit yung kanyang bewang, ay tumulong pa rin siya kay tatay para matapos nila ang kulungan ng kanilang mga sisiyo. Kaya ang um, kaugalian o values na ipinakita sa atin ng tulang ito ay tungkol sa pagtutulungan. Walang dapat naging dahilan para tayo ay magkaisa dahil pare-parehas naman tayo may pinagdadaanan. Huwag mo lang damdamin. Kailangan paglabanan. O ayan, uh, Anong tawag doon? Hashtag hugot si Teacher Bell. Huwag damdamin ang mga pinagdadaanan, kundi bagkus, dapat ito ay lagpasan. Kaya ang pagtulong, hindi dapat tinatantanan. O, ba? Diba? Mga bata, ha? kahit anong masakit na bagay ng katawan, kung kaya din lang tumulong, tumulong kayo para hindi tayo napapagalitan sa bahay at higit sa lahat napapagaan natin ang bawat gawain. Okay? Thumbs up nga dyan mga anak kung kayo ay nakakasunod. Thumbs up nga dyan mga anak kung kayo ay sumasang ayon kay Tutor Ben. Sige nga. Tingnan nga natin kung may mga kasama pa ba ako dito. Opo. Thumbs up. Very good, really Ang dami mong thumbs up. Hmm. Ang gagaling naman ng mga anak ko na ito. Talagang walang iwanan. At kahit anong mangyari, hindi tayo iiwan. Okay, sunod. Ano ang mga gumagalaw sa ilalim ng tulay? Ano ang mga gumagalaw sa ilalim ng tulay? Sulat nyo nga dyan sa inyong comment box. Ano ang gumagalaw sa ilalim ng tulay? Magaling. Sisiw nga ang gumagalaw sa ilalim ng tulay. Ito ay mga sisiw. Magaling ha, ang husay ng mga bata. Anong parte ng katawan ang masakit kay nanay? Anong bahagi ng katawan ang masakit kay nanay? Aray! Yung lagi dinadain ni nanay. Yung palaging pinapamasahe sa inyo ni nanay kasi maghapon siyang nakatayo, maghapon siya nagwawalis, Maghapon siya naglilikpit ng plato o naglalaba, narinig ko ba ay baywang? Magaling ang aking mga grade 3. Ikatlo. Bakit masakit ang baywang ni Nanay? Bakit masakit ang baywang ni Nanay? Tingnan ko nga. Bakit masakit ang baywang ni Nanay? Sige nga mga anak. Hmm, bakit masakit ang baywang niya sa palagay ninyo? Bakit siya masakit? Masakit siya dahil pinagalitan ka? O masakit siya dahil hindi mo siya tinutulungan? Ayan. Very good, Christopher. Tumulong sa paggawa. Masakit ang baywang ni nanay kasi tumulong sa paggawa. Ito babanggitin ko. Natawa ako dito. Sabi ni Iros, <laughs> kaya daw masakit ang baywang ni nanay, kakakembot. Kakakembot po, ma'am. Uh, may kinalaman ba yung sakit ng katawan ni nanay kakakembot? Siguro kakatapos lang yung magsumba, di ba? <laughs> Nakakatuwa na yung mga, ang mga madlang grade 3 ko. Tama naman, ginagawa naman ni nanay. Hindi naman maghapon lagi na lang walis ng walis si nanay. Siyempre, minsan naman, kailangan natin mga nanay na, na magpalakas. Kailangan din namin palaging maging maganda sa inyong harapan. Hindi naman kami porket nanay ay dapat ang itsura namin ay hindi nakaaya-aya. Siyempre, kumikembot din kami, kembot-kembot din kami, nagsusumba din kami para maging healthy ang aming katawan. O, oh, next, anong napansin mo sa mga salitang tulay, tatay, nanay, bahay? Ulitin nga natin, tulay, tatay, nanay, bahay, reyna, bayuwag araw, gumagalaw. Ano ang tawag sa mga salitang iyan? Ano ang tawag natin sa mga salitang iyan? Magaling. Mahusay. Ang tawag natin dyan ay salitang diptongo. Salitang may diptongo. Sabihin nyo nga, salitang may diptongo. Sabay-sabay nga tayo, diptongo. Diptongo. Ano ngayon ang salitang may diptongo? Maraming salita sa ating wika ang may diptongo. Diptongo ang tawag sa pinagsamang patinig ano-ano ang patinig? A, E, I, O, U at katinig na W at Y sa isang pantig lamang ng salita. So pag pinagsama sila kagaya ng aw, iw, o, I, A, O, U. Ang tawag dito ay salitang may diptongo. Maaaring matagpuan ito sa unahan, sa gitna o huling pantig ng salita. Ulitin natin. Ang diptongo ay ta ang tawag sa pinagsamang patinig. Ano-ano yung patinig? A, E, I, O, U at katinig na W at Y katinig na W at Y sa isang pantig lamang ng salita. Ito ay aw, iw, o, i, a, oy at uy na maaaring matagpuan sa una, gitna o huling pantig ng salita. O mga bata, Wag lamang basta isaisip pa kung hindi isa puso din ninyo ang atin pinag-aaralan sa araw na ito. At dahil dyan, bibigyan natin kayo ng isang pagsasanay. O, teka muna. Ito yung uh, halimbawa sa mga salitang may diptongo na makikita sa bawat kaluntod ng tula. Maaari yung iba din ay hindi rin ang galing sa tula, pero maaari ninyong makita sa iba't ibang bahagi ng inyong mga babasahin o pang-araw-araw na sinasabi. So, sa titik A, salitang may diptongo na aw at iw aw at iw, makikita sa huling pantig ng salita, kagaya ng dilaw, gumagalaw, araw, aliw, baliw. O, yaan ang salitang may diptongo na aw at iw na makikita sa hulihang pantig ng salita. Sa letter B naman, Salitang may diptongo na I, A, AU, at IW na makikita sa unang pantig ng salita. Kagaya ng baywang, Pantig ha, sa unahang pantig. Reyna. Auto. Ewan. Titiksi naman salitang may diptongo na I, A, O, at OY. Sabayan niyo ako mga anak ha. Kahit na hindi tayo malapit sa isa't isa, feeling ko kasi napi-face-to-face -face tayo, sasabayan ninyo si Tutor Bella para sa tama nating pagbikas at para mas naririnig tayo ng ating mga nakababatang kapatid o kung sino mang kasama natin sa ating bahay. Tulay, bat, choy nanay, bahay, kahoy, kasoy, badoy. So yan ang mga halimbawa ng salitang may diptongo na ay, ay, oy, at Uy, saan makikita? Sa huling pantig ng salita. Okay? Ito na. Punan ng angkop na diptongo ang bawat patla. Pagkatapos, isulat sa sagutang papel ang nabuong salita. O, bilang isa, ano ang nakikita nyo dyan? Sit, au, ew, iw. Sit, au, eu, iu. Ano ang tawag dyan sa unang larawan? Sit, au, eu, iu. Ano ang tawag natin dyan? Walis ba yan? Alright, Armel, very good. Juvie, very good. Yaan ay sitaw. Tama, Rayleigh. Yaan ay diptonggong au. Mukha siyang walis, pero nakalagay naman dyan na sit. di Diba? Okay, sunod. Para hindi kayo malito, tignan ninyo yung gabay ng mga titik o yung clue words natin. O number two, anong tawag natin dyan? Ba-i-a-e. Ba-i-a-e. Magaling. Bahay. Ikatlo. Kas. Oy. Uy. Ay. Anong tawag natin sa ikatlong bilang? Magaling. Kasoy. Ikaapat. O ano yan? Hinihahanda yan pag may birthday o may kaarawan. Ang sarap kayang kumain yan. Pero lagi natin pakatandaan ha. Ang pagkain ng mga ganyan dapat in moderation lang. Yung sapat lang para hindi tayo magkasakit. Magaling. Yan nga ay cake. Ulitin nga natin. Cake. Ang galing. Cake. Ikalima, ano ang tawag natin dyan? Pamparam, pampam, pamparam papapam, pam pam pamparampampampam, 'yun ba 'yan? Ano ang kantang 'yung pamparampam pam pamparam, pam Anong tawag jan sa ikalima? Pamaypay. Pamaypay. Ang galing naman ng aking grade 3. Pamaypay. O para hindi natin makalimutan, ang ating aralin sa araw na ito, palagi nating isip. Punan ang patlang ng angkop na salita na bubuo sa diwa ng pahayag, isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Pilang isa, blank ang tawag. Blank o patlang ang tawag. Ano ang tawag natin dyan sa bilang isa? Yan ba ay salitang cluster o salitang may diptongo? Salitang cluster salitang ha? o salitang diptongo? O-L-U-O-I-L cluster? Okay, very good. Yan po ay salitang may diptongo o salitang diptongo. Salitang diptongo ang tawag sa pinagsamang patlang at patlang Patlang na W at Y Pinagsamang patinig at katinig na W at Y sa isang pantig lamang ng salita sa isang pantig lamang ng salita Ito ay maaaring matagpuan sa unahan gitna at hulihang pantig ng salita ito ay matatagpuan sa unahan gitna at hulihang pantig ng salita okay wag kayong mag mga bata kasi lalo nating palalawigin ang ating pinag-aaralan ngayon kung na kung, kung na screenshot nyo itong ating ginagawa mas maganda para nakatanim sa isip ninyo o maitanim sa isip ninyo kung ano yung paksang pinag-aaralan natin. Okay. Bilang pangmuling gawain, isulat ang angkop na salitang bubuo sa diwa ng pangungusap. Isulat ang napiling salita dyan sa comment box o sa inyong sagutang papel. Okay, bilang isa. Sumisikat ang blank ang patlang sa silangan. Sumisikat ang patlang sa silangan. One, two, three, go. Anong sagot? Sumisikat ang... Very good, Maria Edita del Rosario. Very good, Michelle Araw. Ikalawa, masarap ang patlang sa inihaw na isda. Masarap ang patlang sa inihaw na isda. Ano ang masarap sa inihaw na isda? Number two, ikalawa. Very good, Michelle. Ito ay sausawan. Ang galing nga mga keyboard warrior pala itong mga kaharap ko. sa mag maglagay sa comment box. Ikatlo, madalas nakatutulong sa magsasaka ang patlang. Madalas nakatutulong sa magsasaka ang patlang. Ano ang madalas nakatutulong sa mga magsasaka? Kalabaw. Tama, kalabaw. Mahalagang bagay ang patlang at patlang sa pagluluto. Ano ang mahalagang bagay sa pagluluto? Mahalagang bagay ang apoy at kahoy sa pagluluto. Ang galing. At ikalima, ang patlang ang pinakamataong lungsod sa Pilipinas ang patlang ang pinakamataong lungsod sa Pilipinas. Mahusay, yaan ay Maynila. So mga bata, alam ko na naintindihan ninyo at natutuhan ninyo sa araw na ito ang ating paksang aralin tungkol sa salitang diptongo. So tandaan lamang na ito ay makikita sa inyo kung palagi ninyo itong ginagamit o isinasapamuhay lalo't higit ang pagtulong sa loob at labas ng bahay. Dahil dyan mga anak, natapos natin ang isang gawain ng puno, puno na punong-puno at siksik na siksik sa ating pag-aaral. Huwag kalilimutang magdasal at huwag kalilimutang sumunod palagi sa inyong mga magulang. O sige, isang minuto pa. Titignan ko, mag-shout out ako dito. Okay, shout out po kay Nadine. Shout out kay Juvie Burias Matula kay Maria Edita del Rosario. Salamat sa pagsama ninyo kay Tutor Bell. Ito ang inyong Tutor Bell na nagsasabing, huwag maligalig, maging mapanalig. Ilagay ang iti sa inyong mga labi dahil ang buhay ay isang baghari. Punong-puno ng kulay. Hanggang sa muli! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Itulay e Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan i-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!